Hello everyone! Merry Christmas sa inyong lahat. Alam ko yung iba hindi maayos yung kalagayan ngayon, pero binabati ko pa rin po kayo ng maligayang Pasko. Para po yan sa ating lahat. Sana po matulungan yung mga nasalanta at saka sa mga nag-alala sa akin, gusto ko pong ipaalam sa inyo. Maraming salamat po. Ayos naman po ako ngayon dito. Ako lang po mag-isa. Joke. Ako lang mag-isa ngayon dito. Yung mama ko kasi kinuha siya nung kuya ko, dinala dun sa kanila. Meron kasi silang solar panel, so may kuryente sila dun. Hindi ko naman pwedeng iwan tong bahay namin kasi mahirap na. Alam niyo na pag ganun, kasi pag may mga ganyang kalamidad, yung iba kumakapit sa patalim kung ano yung mga naisip nila gawin. Nauunawa natin sila. Hindi ko sinasabing tama, pero mabuti na yung nag-iingat. So yun nga. Kagabi, hindi kami naganda dito ni mama kasi andun nga siya sa kapatid ko. Doon sa family ng kapatid ko. Tapos, ako dito, ano lang, yung, di ba merong yung blue Christmas, merong white Christmas. Ako naman, dark Christmas. Hindi, actually, natutunan ko na hindi, before naman din, hindi naman ako yung pala, ano na tao, yung masyadong attached sa mga labels na, kailangan may Noche Buena kasi Pasko, ganun, ganito. Kaya, wala lang. Pwede naman bumawi sa susunod. Kaya, yung itong mga nangyari nito ng mga nakaraang araw, natutunan ko na dapat lagi tayong handa. Although ready naman ako lagi, yung sa mga gamit ko. Pero kailangan triple pa. Lalong-lalo na yung sa yung pag walang kuryente. Wala pang kuryente ngayon dito. Ito, naka-charge ako sa power bank. Tapos, dun sa phase 2 namin, meron dong may charging station, may generator kasi dun. Ewan ko, sa Tisa at saka sa Labangon at sa Guadalupe, na-restore na yung kanilang electricity. Hindi ko alam kung bakit wala pa dito sa may hills namin. Pero pasasaan din ba't maayos din yan, babalik na rin yan. Yung tubig, andyan na, hindi, pinapatay pa rin na, ino-off pa rin nila yung tangke, kasi nga generator pa rin. Pero mas mahaba na yung oras. Hindi na siya yung parang isang oras lang nakauna dyan. So, sarap. Nakaligo na. Nakapaglaba. Nakapagayos. At, ano pa ba? Dun sa mga supporters ko, abangan nyo po yung pag naayos yung lahat, magbabalik po ako dun sa mga ginagawa ko. Pag naayos na to lahat. Siyempre, sandali lang naman yun eh. Yung sa aking acoustic virtual tour for Tambay, at yung aking second single na Ayaw Jud ay kasama si GGP at yung mga iba ko pang kanta na darating. At, of course, I'm very excited about this. The return of Visayan Bomba Films. Yan, in 2022 and beyond. So, abangan nyo po yan ha. Marami pa po akong gagawin na napaka-exciting ng mga Visayan Bomba Films. At makakasama ko ang mga palaban ng mga Visayan Bomba Stars. Sina Marga Moran, si Almanzo del Toro at marami pang ibang paparating na mga Bisaya na mga Bomba Stars. Yun na muna. So binabati ko po kayo ng Merry Christmas and Happy New Year. Yung iba dyan, kung makakatulong tayo sa abot natin mga kaya, tumulong po tayo. Ayan. So, have a good one.